Ato. Guys! May kasama tayong taga Manila. Kasama tayo. Parang ayo nandudumanan pa. Maganda dito kasi masarap yung hangin. Yun. Lubi, sarap nagkataan na may Ayan. sahog na hipon o kaya sugpo o kaya alimango. Dalhin. Meron kaming kawit na nakita sa bayaw ko. Tara to. Amin, sabay-pay lang eh. Ito naman guys, ang ano, Silang ka. tawag nga sa Bicol mga ka-channel dito, durian. Durian to, durian. Ang langka pala, langka. Langka yan o, langkang may tinik-tinik. Salang ka. Hello. Hello pa. Lipat. Lipat, ano pa yan nga. Patanawon mo na sito. Ayan, ang sarap na. Uy, ito. Luwang ka. Gago man mo. Tamis. Tamis, tikman mo. Ay, buto din. Tano, bigyan mo tano. Kamis. Ni o. Tano. Sa mga ilaw. Maganda talaga pag may kawit na dala. Ay, hindi ka din mo. Ilaw pa? Tulog na. Ay, ito na ubos. Saan pa daw tayo? Namit ano? Ay, nasa iba. Ang namit. Ano daw? Totoo. Mahupa. Ulit kami ng ano, gumihan. Nakakamiss kasi mga kasanin ang lapi. Kaya mo ano ni sinunoy? Masiram. May walang cameraman. Oh. Nadali siya, nadali. Wala naman. Ang gata na. At ayun yung kukuha ng gumihan. Si Jeremy Shan. Agad nun! Dara na, digdi. Sobrang kabasugan ni tayo nagpurudo. Ay, sigum yan. Andito tayo para kumuha ng gumihan. Hindi tayo dito para makipag... Si Ito Jerome. Oh. Ano? Bigyan naman ako. Yung ito to siya, no? Isa mo. Ako. Oh. Ano yun? Ano siya ba kayo na yun? Ay, para ugom ni Nonoy na. Oo. To, ako man to. Guys! Iyon guys! Para naman. Mawa ka mabuti, mapuro yung ano. Ah, totoo naman yun! Yan! Alam mo, mahal pa kita! Mahal na mahal pa kita eh! Oy, salo. Mahal pa kita eh! Saluanan nindo Nonoy. Dami ditong kulay green na dahon eh. Okay, kumita naman kami. Yung sa amin, kulay yellow lahat ng dahon eh. Wala nang iba? Tiyan. Ano darang ipon ang kamuta? Ako man to, ito. Bako? Hindi ako rulo pa. Yeah, dahon. Ako man to. Ano naman? Gago, wala. Sarap siya. Nagulo-gulo magka-online. Baka bitin. To, ano ka dyan to?
Ang dami ng puno ng gumihan daw, sabi ng may-ari na itong cellphone. Asan to? Walang bunga? Wala kaming nakikita, oh. Asan? Ewan nyo na yung mga... Tara na para kumuha tayo. Tumihan. Uy, gago, may nagkukuha na dito. Ayan o. Guys, Asan? dami guys. Asan? Wala mang Ay, ito. Ayun, nakita ko na. Asin guys. Ito sa tulo. Wala mang guys. Yan o. Oh, totoo nga po na guys. Ayan, may nagtanggap nga ni. Oh, may nagkuha. May nagkukuha. Guys, nakita naman guys. Il. Mapurak mga raya, no? Ayan guys, oh. Laki ng puno ng ano. Gumihan. Yan ang mga kasamang ko. In-extrang cameraman ko, guys. Nabitin kami guys, kaya naghahanap kami ng puno na pinaakyatin. Ano? Mayroon kami nadaanan, no? Laki ng bunga. Laki lang nga ni. Guys, oh. Yan kung... Ngayon pa, oh. Yan sa gitna, oh. Narakula pati. Parang dakol ang makukuha ta kaini. Ang dakol kang bunga, mga guys. Ang daming bunga, guys. Yan, nadali mo. Oh, bakon. Oh, sige. Sa sana. Yan. Guys, oh. Kadali kami ng isa, guys, oh. Narunot na naman, guys. Alat, kapulang ko. Purok, guys. Pili to kayo ng guys. Na kuno na. Ang suno na di. Yan, sige na. Ang kalun mo. Hindi utak. Wala pa. Ayan man ini. Wala pa. Tamis, guys. Nangana, hindi puta. Ito yung hilaw mga ka-channel, oh. Hilaw pa to. Puti pa, may ano po, may gata pa. So, bali 4 na, guys. Nakuha namin, eh. Isa, saka ito. Itong isa. Hinog na. Dumihan. Ay! Tan, kung nasa kutsilyo mo, Tan. Tan! Kutsilyo mo niya, putol. Diba pa? Yan o, kutsilyon mo. Gago na. Yan lo ya. Yan mo gano. Yan, balikan. Yo.
Oh, tigsarar na kita. Ano guys, oh. Pre, Huwag yung bagsik. masiram. Yung guys, oh. Sipag ng ano, makyat. Sarap nito guys. Tan, kutsilyo mo tan. Kutsilyo. Ayan, sarap niyan guys, oh. Sarap mga ka-channel sa bundok na nakatira. Ano? Ano tan? Oh, Daming ma-experience mong mga pagkain na ano. hindi mo makakain dyan sa Sa Manila. Manila. Dito lang yan sa Bicol, mga ka-channel. Bicol. Gusto mo Probinsyang kumain dito. Bicol. Kung Kung gusto mo katikim nito mga guys, pumunta ka dito. punta ka dito. Pag summer, yan, ibunga yan. Guys. Oh, abot to daw. Paano? Yan guys, tapos na kami sa mag-ano, kuha ng gumihan. Bali, uwi na kami mga idol. Basta dito. Oh, ito. Uni, umisarap ba ito na oh? Sa katana. Abot to, tatan? Okay na, abot to ba yan oh? Ay, kuka ko. Abot pa na rin eh. Paano ako? Ito. Pag nasa loko sa kuya na. Ano tatan oh? Kaya kayo noon? Ngay. Ayun oh. Hindi ka sumagatag po oh. Ngay. Yun oh. Pag nasa loko. Ba't mo tan? Oh, ang masalo. Kaya na. Ay, masalukan. Dali. Ayun guys, oh, may natirapan guys na ano, hinog. Guys. Oh guys, so, pinagagulan ng dalawang bata. Oh, ayan guys, hello guys. Ilaw. Ilaw. Ilaw yan. Uy, nasaro na sa dahi. Hindi nga. Ganun mo baliw? Ilaw. Ilaw pala na amak. Tagawan pa ka mo sa ilaw. Ano masabi mo, mga aki? Bong banaga. Ano sabi mo sa gumihan? Ito pa oh. Salamat po sa tag sa din. Ito pa oh. Salamat. Anong panglasa mo? Bong banaga. Masarap. Masarap siya guys. Ikaw, ano masabi mo sa gumihan? Masarap na matabang. Masarap tabi. Masarap tabi. Guys. Iyo guys. Iyo guys. Kasi ano? Salamat tabi tanim mo niya. Magic fruit. Kahit sa po niyan. Guys, pauwi na kami guys. Kasama ang mga makulit na ano, bata. Yan. Pauwi na kami guys. Sali namin yung kawit. Ito ang pinakaganda mga guys sa probinsya. Oh. Aming ano, bukal na pwede mong pagliguan. Balon. At mayroon pang isa sa unahan.